I'm Judy Ann Asuncion, Sales Executive here in Carwell, Pampanga. Currently, this is our top-selling unit, which is Mirage G4 po. Mirage G4 kasi ma'am is Philippine made. Kaya one of our top seller kasi hindi siya mahirap sa parts, sa services kasi nga Philippine made siya. Why Mirage po? Kasi super fuel efficient po siya. Fuel efficient when it comes to daily using of a car, private car. Meron siyang 1.2. Yun yung makina po niya is 1.2, which is mas matipid po siya compare sa other competitor natin or other brand. Tapos, when it comes to design naman po and class po ng unit, inadapt na siya ng pinaka-latest version or latest design ng Mitsubishi po, which is, yun nga, yung may front grille na siya, front fascia. Yan. Tapos, all our models po are 2025 na. So, ina-adapt na din natin yung pinaka-latest year model po. So, compare naman po sa dating model natin, ma'am, old look pa yon, meaning super luma pa ng mukha. Ito kasi ma'am, kaya new look na siya or all new na yung tinatawag kasi namin nung labas neto. Kasi iba na yung design niya. So, sinabay na po siya dun sa mga bagong lumalabas na new generation of cars ngayon. Tapos, yun nga po, yung mga details ng headlight, ng front grille, pati po ng mga headlamps niya, pati rear, pang ano na po siya, pang bagong look na talaga siya. Advantage natin compare sa other brand po, ang Mitsubishi Mirage po kasi ma'am, kahit po lower or entry variants lang po sila, meron na silang touchscreen. So, yun, built-in head unit na po sila ng touchscreen. At the same time po, Apple CarPlay and Android Auto na po sila. So, mas easy siya kahit mga disusi pa lang hindi na siya keyless. Pero yung head unit po niya, upgraded na. Itong display natin ngayon, ma'am, is disusi pa siya, GLX variant. Yung keyless natin, wala po kaming display. Pero konting difference lang po sila sa top of the line. May promo siya which is yung 0 down and free 2 months. So parang get now, pay later po without any cash out po. Come and visit our showroom po here in Mitsubishi Carwell, Pampanga at Jose Abad Santos Avenue, San Fernando, Pampanga po. You can check our Facebook page also po, Mitsubishi Carwell, Pampanga po.